What are you doing? What are you doing? Finish na sila gindo ito, Gray. Finish na sila gindo ito. Huy! Finish na sila, wala pa. Wala pa? Oh, ano ito? Ano na to? It's mine. Dalapan. Oh, dito yun. Oh, soy naman. Wala ba ako magkakaroon? Dang! Yatag na nalito, Dong. Dalapan. Atampan. Dong! Wala, sali, kulit sa. Orange. Atampan, yatag. Ito, butong na. Baso pa, tagay kita baso. Where are you going? I'm getting baso. Maso? Inom ka, inom? Nabakal ka rin. Ay, mo mamarong. Ganyan na ka sa dyan.